Maray na lang pa di, asinsagang buhay tanong. Yung masakit ng buhay nun yan. Si Iba, Pandemic baga. si Iba dyan nagkakalakal pa nung para lang mabuhay. Araw ka to. Araw ka to. O, nahin to. Nahin to. Kira ko. Mas maray ang buhay ta kaysa ng mga araw kayo. Pero nakakahirap. Kasi ang buhay sa kinaban, di pantay-pantay. Hindi man giraray Ano yan? O, ano? Surti ka mong giraray daw pa paano men. Diba gari? Halakan. Marilugod kayo pali. Tabangan ta. Alam mo, pag tinabangan tayo ngunyan, tumatawang tagakanon. Tataong kita kayong kurta pagkatapos. Yung mga tutok na camera yan dyan nakatago. Ano? Kung matabang ka man lang tapos may kapalit, di mo natabangan, kami lang matabang. Ay, ano kaya yan pa di? Social experiment nga na iyan. Garo ko may nahambugan. Social experiment. Di man kapos na tawarog ka yan. Tama naman yung tultul boy. Puro naman yan. Social media, panagtabang ka, ipapost sa Facebook. Ano, tabang yan. May camera ka na, Iguan at samanos ng camera. Diyan, inuwasan dyan. Ay ano ka naman, imbis na tabangan ka na lang, araw pa ka nagpaparasabi mo. Tabangan ako uragan. Dahil ko na kaya ng boy. Di naman yun. Uso mo niya na. Tabang-tabangan. Ano yan? Social experiment na yan ka boy. Itong nahiling mo sa Facebook, di mo na i-apply dyan. Tayo yan, malay mo, napariwara Mas maray palagod ka yan pa di. Tarabangan ta. Ano? May kurta ka dyan. Uy, yun. Buda na! Buda na! Ano po? Uwi na ba di? Social experiment yan pa di. Nahiling ko nun sa YouTube. Pag tinabangan mo yan, tatabangan ka man kayan. Social experiment pa na ano? Sige na nga ning kalakal, tapos Pero ka man sa inahambog. Ang kada ko uso-uso yun sa Facebook pa di. Parang, ilangan mo kayo dyan. May camera yan dyan na maluwas. Kuya, vlog lang. Arog yung ganyan yan. Puro pakitang tao mo lang. may ano ka naman, nagkakalakal lang. Tabangan, tabang kung ano-ano, di pa para sabi mo dyan. Ano po kuya? Tanong ko po kaya naarog ka yan. Ay, yung ano po, kaya kang pandemic po, grabe po si sakit na tig-agihan po kang ano, agong ko. Tigbayaan na po nga ni ko kang agong kota. May na po ko sa indang may pakaka sa mga haki ko po. Tigkuroan naman kang agong ko. Baka kuya, di ka pa nakakan, baka lamig po ikaw. Salamat pong maray kuya. Salamat po dakulaon pong kaugmaan niyo sa kuya. Oh, nailing mo na. Social experiment na naraman mo, sabi kayong tungkulin sa pandemic. Di yan, malugod tawang talugod. Baka yun naman pa di ano. Baka lang sa drinks naman. Baka yun naman na. Dali lang, patay naman na. Yan. Tahan yung chicken. Tatawang ito kayong kurda yun. Kuya, hindi na po, sana po mabasog ka dyan sa binakal ko isnakan po. Salamat po kuya. Dakulaon po ni tabang sa ko. Mababasog na po ko kami. Social experiment yan, man. Itao mo na yun. Tataw ko ni. Iyo, patiin mo. Itao mo na. Ining kopi. Ang na. Social experiment yan, at siya, may makatas ka yan. Kunwari, mahalin na yan. Tayo, nahilig ko talaga yun sa Facebook, man. Tinabangan mo yan. Tapos magali, arat yan, mabalik yan. Tatawang kang 10,000. May 10,000 kita, barang ang tayo, baga. Ano? 10,000? Ano? Oh. Uwi ka. Itaw mo na yung gamit mo. Oh, ita spirit yung boy. At yan, basta ba nga kita kang 10,000, Uwi no? ang kwintas. Iyo, tao ko itaw mo na Ano ba dyan ba? Taon na yan, basta, barang nga kita kang Itaw mo 10,000, na. no? Hindi ka nang isip kang kapalit na yan. Social experiment yan, boy. Salamat po. Salamat po mara sa mga tabang po nindo. Sana po pagpalaon po kamukhang may kapal. Maduma na po ako. Salamat po kuya. Salamat po. Pero yan, parayo-rayon talaga. At siya mabalik yan, boy. Mabalik yan. Mataw yan yung 10,000. Ano nga daw yan? 10,000 ko lang. Ano ba yan? Social experiment lang yan. Sabing social experiment lang. Magtubod man nga ni kamusak ko. Tanahilin ko na yan pa di. Lumang style na yan pa di. Ay. 6.5 hours later. Anong oras na lang, mayog pa. Duwala lang nga ni kamo. Mabalik to. Sibot-sibot kay kamo. Swapon pa kidigdiyo. Hain, hain. Duwala nga ni sibot-sibot ka daw. Ay. Hain. Kalakos pati ko magtinaw. Social experiment Kaon yan. pa si... Umayos ka. Social experiment pa rin. Oo, garo ka mo ano. Social experiment. Pag ito nagkawarara, umayos ka. Eto guro mo daw ka mo ano. Mahali si bakal ko dun sa necklace na ginto. Nagre-reklamo ba tayo? Ano mo kung gisa itong manggamit?
Gimama to, gimama. Lights, camera, game. Wala ta. Grabe ang... Salamat. Salamat po, kuya.